IFM News. Maswerteng nakaligtas ang 5 katao matapos masangkot sa isang aksidente sa Kibaol sa bayan ng Lingayen. Ayon sa ulat ng pulisya, alauna ng madaling araw noong 12 ng Marso, patungong barangay Baay Lingay ng tricycle nang biglang nabangga ng isang matulin na kotse. Sakay ng kotseng 28 anyos na lalaking driver na napag-alamang door kasama ang isang 19 anyos na lalaki. Lula naman ng tricycle ang 43 anyos na lalaki, sakay pa ang 2 babaeng pasahero nito. Nagtamo naman ng sugat ang mga sangkot sa insidente na agad namang nadala sa ospital. Lumalabas na nasa impluwensya umano ng alak ang driver ng kotse. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng pulisya ukol sa kabuang halaga ng napinsala. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.